Hi Koys, magandang buhay. Live na naman po tayo dito sa DJ Kokoy na Facebook page. At after this mga kamilya, ay magsta-start po tayo sa ating Pera o Bayong tuwing 8 p.m. Hello po sa inyong lahat dyan, sa mga kapamilya po natin sa Davao City. Miss ko na po kayo. See you on Monday. Hello po sa mga gusto pong magpabati po. I-download nyo na po ang Kumu app. Pakasimple lamang, wala po yung registration, it's for free para po sa tanang mga gustong salmot ani mga koys. So hello po, pasigaw naman Rome Sibal ng Cortez sa Luzon, Visayas at Mindanao po tayo. Daghan kayo ang mga minaw ani kayo na wow, iba din mga gunggong. Na makakasama niyo po syempre DJ Kokoy Martin. Hello po kay Bebs. Shout out po natin na Vivo Concept Lanang at mga kois natin dyan. Sa mga wala pa gani kois na i-download na ninyo ang Kumu app, KUMU. Para sa yun lang kayo na KUMU. Tapos pag kois, i-click lang ninyo ang icon sa Pera o Bayong. Mag-notif na siya sa inyo ang mga cellphone na magsugod ng Pera o Bayong. Okay? At saka may challenge tayo, guys. Kay ugma man ang pinakaulahi sa to ang Pero ba yung sa episode sa season 2 natay challenge. Mao na ang challenge ugma, guys. Mao na ako ang buhaton. Only rich can afford. Pa-shout out na sa roommate kong Niwang. Niwang mo na ba yung mura unsa na bay. I just wanted to tell all of my friendship Derek Demi as all of my international friends, thank you for always watching my videos and thank you for always following me on my Facebook and my Kukoy Kolokoy vlog. Thank you very much. Thank you. Okay. Salamat. And wow. gusto nyo talaga ng Duterte. Hello, shout out Danica Press 11. Hello, kumusta lang Bali? Every time na sabihin ko. Please greet the store family. Thank you so much po. And magsugod tarong taon-taon mga kuis mo ng pangapil baya mo haki. Suportahitan ko ninyo eh. Hani mo siyo. Hamao pa. Guys. Sinapun mo mga pera, pangapila mo. Pero okay kayo Ama. Pangapila mo na, makadaugtag kayo kwarta. Madataw na tayo. Matuta sa South Korea. From Ilocos Norte, DJ Kokoy, thank you po. Yes po. Masalmot na Maria. Kay, tuduan ta mo. Hays, tuduan ta mo Korean. Kumusta na mo? Okay kayo. 감사합니다. 여보세요. 여보세요. Okay na mo niya? Okay ko 엄마 오빠. Okay ka na pastor ako. Mo nang gikari pa ako. Hello Ramon kong. Wala yung connection dira guys. Ayan, hello po sa mga OFW po natin. Hello po sa inyo. Lahat ng mga OFW. Proud na proud po sa saya. Shout out sa kong uyab nga si Mr. M. Wow. Hello, Jocelyn Lily. Thank you so much sa suporta. I wanna make you smile whenever you sad. Carry around your arthritis is back. Okay kayo, download na po kayo ng Kumu app mga pamilya. Download nyo na po ngayon ang KUMU Indian. I wanted to tell everyone that if you will be downloading it right now, you will be having a great big chance for you to have a lot of money. There's a lot of money in here. No more 5-6 anymore. No more 5-6. All you need to do is just to download it in your Google App Store and update it.
You will already be accepted. Ilonggo accent, please. Magit, gid mo damo gid sa Ilonggo kag Ilongga ya. Kanine, kag sa mga utod ko subong magapel na gali ka mo. Mag-download gali ka mo sang Kumu app kag i-try gid sa pagtuplok gali sang sang button sang pero ba yung kag langga kagit ka mo. Magke nakita niyo gid sang video ko nga kita kami sang sang kuha sang isda to sa piyak. Naga-star gali kami sa gilid ng sapa-sapa kaga hampang-hampang gali kami dito. Thank you. Mo sa mga Ilongga dyan sa sa Bacolod. Hello, good morning mga taga Bacolod. Bisaya daw na si Buano ko is Higugma ko ikaw. Gibuhat kong tanan alang kanimo. Apan gipakyas mo. Akong dakong paghigugma nga na kanimo. Kini ang akong suliran. Ay pa. Ano na kay sulting anak kanimo? Tuguti ko niya ako nga ipabatyag niya akong gibating anak kanimo. Ganon yung mga taga Cebu pag nagdadrama. Yung mga radio drama nila. Marugutang na buhat mo yung anak ko. O sagot tayo problema ni man ako. Nganong makigbuwag ka na ako. Si Buano yun, si Buano. Marugutang. Asam ko masayo. Marugutang biyaan ko ni mo. Kadungog mo sa radyo, anak guys. Nga na sila. Mandaya sa mukha eh. Akala ko may giganti ko sa mong bukid pero nanak ko diriya sa siyudad. Nakato ko sa Manila. Dagan ko mga amigo diriya karon pero kira kayo kimbalag magkalisod mi diriya. Pero ang importante nagkasali mi sa pera ubayong. Kana sa balik sa imong sangyupsal DJ Koy. Soon. Libre nyo po kami para vlog na po natin yan. South Korea Koys, shout out. Wow! 안녕하세요. kamusta naman ako, ma? 사랑해요. kamusta naman ako? Okay kayo. Ay, magdrama ta, Koys. Chabacano. Ay, lisudan kong Chabacano, waray, Koys. Waray. Kasing kanusta. Waray. Natigbak. Ayan. Binul-anon daw, guys. Rasano? Asar ka sano? Utok ko dito sano? Kuhan ko dito glatik. Ijawa mo. Ano? At toro ko asaris sano? Ano na? Bigapisi. Muligi. Hala, nag-vlog ng modera, di ba, DJ Koy? Ako sa kuan ko. Ay, hello mga taga Mandaya Hotel. Thank you so much po. Shout out po. Kalingap kayo. Bugoy-bugoy sa Boulevard ko. Kailan man mga taga Boulevard ka, mga taga Agdaw. Aranti mga mamaliga, mididiyog ka ng kuanti. BBD, CDT, taga barato, kayo ti. Karang anti darang manaygon miti tiu Jamak ija jating jawab bulanon. Nakalugsong na gyud mi sa kuan, nakalugsong na gyud mi sa syudad.
Karang nagapuyo namin sa syudad, kay lisod kay mong kinabuhi di diya. Kay kung namin sa bukid, lisod kay sa katanan. Okay. Thank you very much. Thank you always. Nag-live ko. Hans, pahingi ako ng breakdown ng ano. Thank you very much for all of your subscribing me. Napanalunan. Ay, ma'am. Uy, nasa si Ma'am Karen! Hello! Nag-live ko sa kuhan, ma'am, sa page. Mulo to sa ibang Discord. Ma'am Karen, the great. Tanga mo ang kinapostgan mga kapamilya sa... Ay, Greenbag. Eh, nag-share atong ano, ma'am. As in, Itong... i-watch nyo yung MX3. channel sa ano ha. Sa Greenbag ang Greenbag i-subscribe. Media. Yes, subscribe guys. Watching from Australia. Do! Napaka Manila guys. Yes. Siya kay ka ba? May mga ano, ma'am, may mga foreign. May mga ano dre. Mga Pinay ganyan asawa ko. Gawa eh. Mga tayo taga kuan sa to. Ganda sila dre mo. Shout out sa mga isuon. Si Dulang. Pero ba yung Nadik. Na-addict sila. Kumusta naman niya? Okay na kayo mo? Korean ko karong kay. Ingon sila, Koreano bikalo. Watching from Camiguin, thank you. Okay kayo.